Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Pasko na, ninong ko, hanap taka, sain na ang regalo mo, tano nagtatago ka na. Grabe intro. Right. Iba, diba? Yan. Pati may dara akong ninang. Pwede mo maging ninang. Yan, oy, welcome guys sa Taga Bicol to the World. Mga kanatong nating Ulit. Oy, Esubog. marhay na aga, marhay na apon at marhay na banggi sa ilman kamong dako sa buong mundo. Ano mo daw, iring kunada mo daw. Kusugunan mo lang mo, audio mo. Malihan mo, audio mo. Iring kunada mo lang, ito itong introng ito, sige, ready? Action! Maray na maray na ramrag, maray na pangudto, maray na gabi, mga karing kunada. Ay, yan ba yan? Yan. Tama ba? Maray na. Praktisada ulit. Praktisada ulit. Okay, take two. Saka na lang yan. 5, 4, 3, 2, and... Na, pag-ulay tanan ng topic yan. Ining taong ini. Isipan mo, ma-podcast niyan. Amo na iton. Ma-podcast niya na amo na iton. Pero Yes. nasasupag mag-ano. Atro. Yan ang sinasabing, amo na iton. Naisingit na. Sige. Pag Sige. Pagbigyan. Yan. Pero mo niyan, ikaw ang papadarahon mingunan kang episode. Yes. Ay, masakit yan. Ano ni... Okay, magpaaram na po kami. Thank you sa mga nagdalan. Kaya yan. Oh, yan. Ano ang sa tuyang episode mo niyan? Mananungod kay Katnil. Nah. Yan dakulan ng mga taong day nakaka-get over ka yan. Ito, hamo ko nga ng pag-ulayan. Ano sir, di mo nakaka-get over kaya di nakakaano. Subasbakon mo, alas 3 ng maagahon. Nag-ihi lang ako, tapos siyempre napahiling ako sa cellphone ko. Una ko, kung ano na nangyari? Una ko, may nangyaring krimen. Sabi ko, Obi, nangyaring karabunan. Turog grabe, maturog kayo sa niya. Sabi ko, Obi, mato. Oo. Sabi ko, uy, si Katnil, na. 11 years. Sabi ko, 11 years to have. 9 years pa lang kita. 9 years pa lang kita. Uy, may naiiyak Alam mo kung anong ginipon ni Bon? Di na siya nagtaram or whatsoever. Tigkuhan niya lang si kamot ko, tapos ining pinky baga. Oo, muro. Nag-pinky swear na lang siya. Sabi, tumurog ka na. Tumurog ka. Puyat ang balanak. Buisit. Yan talaga. Arog may mga arog talaga kita kaya arog kang sarong aldaw si agum ko. Nailing lang na may naging Hello. Yan, okay na. Si agum ko kaya, haran yan. Nabubungbog ako. Si agum ko kang sarong aldaw. Nailing niya na friend ko si ex ko. May naman akong pakiaram para friend naman lang. Ako talaga, pinahali ko talaga. Di ba? Araw ka yan. Tapos, sabi ko, di ko man friend. Ilingon mo pa. Tapos sabi niya, tanong ang dyan ang pangaran ni Bon. Mutual friend. Sabi ko, naiman yan, mayo yan. Saka, ito ako pa sa imong account ko, mailing mo, dahil ko talaga yung tig-message or dahil ko talaga yung i-delete mo na nga. Ano kaya friend? Tara friend mo pa. Halaga nga ni. Tapos dyan na naglaog si Katniel. Trigger ako eh. Yaon dyan na naglaog na naman si Katniel. Yaon na naman. Ignin mo ng segue na yan, bago mo na tawag doon sa topic na sinasabi na men are born to be menda, sabi niya. Sabi ni, maago mo? Nainguragang ka. Sabi niya, ang lalaki talaga. Lalaki talaga. May pisot. Sabi ko,
Dahil ano may talaga yan. Talagang, siguro, hilang siguro ng mga babae. Gusto may kapag kami lang ang princess mo, kami lang. Mas kasi sa iban. Oo, talagang pinahali ko talaga kibon. Friend mo pa yan sa ka ni. Ang kabos, Facebook, Instagram, pinahali ko talaga. Kasi, hindi man talaga pero kung nabibuild ka man lang ng connection, pero dahil man sinasabing na, dahil mo man may message. Dahil. Ito bagang... Mati ka, ako. Mati ka, nagdadalan mo yan. Nagdadalan pati, Dahil ka magdalan. Dangugon mo na lang ni sa Spotify. Makomment din ko dyan dahil sa oras. Oo. So, ano nangyari? Anong nangyari? Okay man. Sabi niya, hindi mo pa naka-delete. Friend pa rin kayo mo. Dahil ko man talaga inad. Friend mo, ang hapot Ang hapot gani. Dahil mo tigisimbag ang hapot me. Umayos ka. Friend pa rin ka mo. Dahil. Ay, friend. Dahil kami friend. Sa Facebook? Sa Facebook? Dahil. Dinilit mo na. Dahil ko nga dinilita na yung nga ni. Sabi na, hindi masakit ng kaulay. Minsan madadang mansira. Ginagranot pati. Tadawa kuwasa na kao ng ang heater. Kaya gagaranot na naman ako. Naka 72. Anyway. Grabing intro niya, nag-abot ng 10 minutes. Syempre, di ba? Ayan. Diba? Kurumustahan muna. Kadakol nakarelate sa sa Katnil Kaya kadakol naapektuhan. Kadakol talaga. Kadakol nabugbog na naman ng mga bata o agom. Yes. Sabi daw. Hindi nyo naman ako masisisi kung as a Katniel fan, syempre, kabataan ko, sila talaga yung ko about sa relationship. Bumuya. Tapos na, aking pagmamahalan. Yan. Tapos bigla na sila mawawala. Ano na lang, maiisip ko na. Kung sila nga 11 years nawala pa, paano na lang kaya ako wala pa kahit 1 month? Mga kaniguan din daw. Iwan Kung magsuway. Iyo. Basta kita. Dahil magsuway. Magsuway na gabos, bako lang kita. But anyway, ano pala ng Pasko tangon niya? So, ngunyan, December na. Oh my God, diba na, December na? Pwede sa risa man sa background tangon niya. Matatapos ng taon. 2023 is going bye-bye. 2024, welcome. Oh my God. Mabilis talaga. Hindi, mabilis si November. Mabilis talaga si November. Nakaaging bulan. Pero di, kung tutuusan man baga, maikot ang oras, 24 oras. Dahil man nagbawas ang aldaw, dahil man nagbawas ang taon, taano feel ta bilis kang panahon? Pero actually, arok man ba kayan pirmi ang namamatian ta kapag December na, di ba? Mabilis ng panahon. Dahil garo kasi ngayon na panahon, garo occupied na kita sa mga nangyayari. Na di ba, minsan, katong mga panahon, sa dirita lang problema ang pinoproblema ta. Ngunyan, pati ibang tao. Pinoproblema ta na. Di ba? Kaya minsan napifeel ta na, garo nadadagdagan ng oras ta sa ibang bagay. Yan. Yan, di ba? So, ang topic taon yan ay sana ngayong Pasko. Kaya nga itong kanta ni El Subago. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Ay, ganda rin gano'n. Nagbirit ang demonyado. Ay, no. So yan, anong pag-ulayan ta? Actually, di ba, kadakulan siyang pwedeng pag-ulayan sa sana ngayong Pasko. Kasi, syempre, lalo na si mga... Bangaon ta sa sa tulong parte. Okay. Yan. Ang inot na parte, itong garo mag-recall. Mag-recall lang kita na habang aki-aki pa. Yeah. So, sa mga paskutan, di ba? So pag-recall ta, balikan ta muna si mga nakaagi ta. Kang aki ka pa, anong natatandaan mo na wish mo pag nagpapasko? Aki pa. Aki pa. Mimi. Kung natandaan, ang natatandaan ko, si bako ko man wish, iyo ang pinawish ako. Iyo ko, ako di ko ni malingawan. Itong sabi niya, ngayon magluwas ka ngayon, tapos mag-iling ka ngayon sa Panginoon, tapos mag-wish ka ngayon, na ang i-wish mo ngayon, nasa naugwa kang guitar toy. Ito talaga
ang winish ko, ito sinabi. Pag mata ko, iyo man lang talaga ang regalo ni Santa Claus. Sabi ko, nadali ka. Nadali ako, ha? Baka siguro, yaw na si regalo. Kumbaga, pina-mindset lang sa imo. Na baka pagkaaga, pagbukas mo kang regalo, baka man si wish mo. Mabaling ako kabilang aki. Which is, kung kang aki ka pa, syempre, maog makamanggirar. Ito si Tinara mo nagkatotoo. Tapos Yes. Di ba? Every Pasko na lang, ginigibo mo, nag-wish ka na lang. Talaga ka na lang, ano? sabi ko, Daddy, I saw Mommy kissing Santa Claus. Buisit. Kinigon. Di ba pag ano kasi, pag aki ka kasi, di ba? Di ka nang aram kung ano talaga ang wish mo. Normally, kawatan. Ayo, ako iba. Kang aki pa ako. World peace. Kang aki pa ako, ang pirmi ko talagang tiga-abangan na mahiling ko si sa kuyang mga ninong sa kaninang. Kasi ang mga ninong-ninang ko, kadakla nasa Manila. Makasuyaon, tahara yun. Diba? Pero may nag-uuruli man digdiyo, tapos kadaklan sa India, isin na nagtataon ng regalo. So, never ako nakakawaga itong mga rigi-rigi frap pada kwarta pirmi ang tinatao. Yun. Ayan ang so, kung pag December, kang aki pa ako, yan ang pinaka-inaabang-abangan ko na, may pagpagugum ang apod. Kasi, minsan kasi diba, garo, pag ika-aki, na garo, every year, kan taon, garo nagkaugalian na nindo na mahanda ka mo, na magkaigo ka mo ning mga salo-salo, mahiling mo sa mga pinsan nindo. Garo minsan, di ka naman nakakapag-isip ning nakapag-isip na sana ngunya na Pasko, di ba? Yeah. Kasi yao na sa imo ang gabos, mawish ka pa ning kung ano-anong bagay. Oo. Di ba? Garo, namati mo na si pagkamot, kang gabos, mawish ka pang bagay. Pero ako, kang aki pa ni. kaang pa ako siguro ang winish ko kadto na sana mag-uli si mga pinsan ko. Tayo man lang talaga nagtataas mo yung regalo. Oo. Saka iko ka mo ning mga inaapod na itong garo, reunion, di ba? Kasi Ayo. kadaklan na mga nadakula ang family. Araw ka nang nahihiling ko. Mga reunion ang Mga ginigay reunion mo. niya. Na sana. May araw man ka mo kayo sa Indol Els? Every day, bago yan bagong taon. 2 days bago magbagong taon, or 1 day, nangyayari ang actually bako lang family reunion, clan reunion pa nga nangyayari. Wow. Clan reunion? Di ako lang ng yun do. Dako lang ng lahi Ang do. Ang kaning mga... Dako lang lahi mi na kahit Basta ko na... ang kaning mga pato. Amo ko magtara. Ako magtara ba yung makadangog. Ay. Pero nagpapralastikan ka mo sa reunion. Ginahatsit mo si Hazel. Normal man lang yan eh. Actually, normal yan. Diba? Siyempre, ang sinabi nga ni Ninda, may nadawag ako dati kaya na tinaram kang aram ko ngaya, sa mga nakaaging alda, magka-iriwan nga kita, garo ka rin ganita. Pero ngunyan ngayang aldaw na ni, isang tabita muna ngaya ang arkani. O di yan di ako na si paralastikan. Di ba? Oo. Pero pag normal days naman, di mo man atitinuhon, di ka man maano. Di ba? Pag-reunion lang. Well, just Kasi saying. ako naka-attend ng reunion eh. Ang nagsindi nito. Nito. Ila pag nahali mo siya, walang iba. Ano yan, family, tapos may sarong Di ko alam kung paano yung nag-aanong reunion Kasi na yun. normally kasi. Ano yan? Oo, Saklan kaya, mga texting si clan. lolo ko, Aha. si mga naging tugang niya, yan ang sinasabing saklan. Oh. Tapos plan. na lang kamo pa. Tapos di ba si Agom diyan na nag-ano si Aki ni lola ko. Tapos kami na Otro. Diyan na naglalaog si kunyari si Mag-Agom, si lolo't lola, si Aki Ninda, tapos kami na, tapos si mga abot pa. Kaya, so baga kung generation to generation. Actually, ugo pang may iba pang clan na magpirinsan na. So, may mga Toriano man sa... ang mga Toriano kaya, tuluyan. La Purisima, San Francisco, saka San Juan. So, yan, gabos yan. May mga clan reunion yan.
Wala ko, may pato, may itik. May ganso. May kitik. Pato, ganso, itik. Sa Indo, di ba sa Indo pero uso ang ano? Ang ano sa mga, actually, the whole reunion, kung kami nagurang na. Pero ang mga aki pa kami, ang reunion kasi normally ginigibo siya, summer eh. Ay, boring. Summer. Kala ko Christmas yan. Pag Christmas ka to, nangyari nilang sa muya kang kami naggurang na. Pero kang mga aki pa kami, most likely, dako lang kasi Pasko lang. Focus mo sa Pasko. Dako lang kasi family me. So, most likely, sa mother side ko, mga kapirinsanan na nagtrabaho ng Manila, na maurili ng Bicol. So, garo most likely, expected na kang mga magpipirinsan na si mga aki pa na makatanggap sinda ng regalo na simple na t-shirt, na simple na kawatan, o mga So, orm na lang kayan. Garo ang wish mo na lang na sana magkasya ang bado sa kuya ng tatao. Diba? Kasi nangyari yan. Pag tinawag ka ng regalo, halimbawa, ang last time nung nahiling si pinsan mo, last year pa, kang last na Pasko, tapos mo isinda, tatawan ka ng t-shirt, tapos dakulaon. Diba? Or sa Dayton, piot, di mo papapakinabangan. So, ang wish mo na lang, sana, fit sa imo ang mo, bado. Bado. Diba? Actually, nakarelate ako sa iya, Kibon, kasi kang aram ninda kaya, kang aki talaga kami, dakula talaga kami. Diba? Elementary. Tas nagpuna iba man to. Magpuna high school kami, nagsadit na kami. As in, nag-slim na kami. Tapos, ang syempre, ito kaya mga haling US, Arkean. Wow. Syempre, si pagkailing na sa mga picture, dakula kami. Tapos kang nag-ulisinda, pinadaran kami, di ba? Pinadaran kami ng bado. Di ko malingawan, Old Navy pa tong bado na to, di branded, di ba? Pero, oh my God, garo dust. Di nga nindaram, si size ko talaga. Si size mo. Eyo, kaya arga to nangyari. So, Baka gusto ka mga ka-family mo, maging hip-hop ka. Kasi di ba, pag sa US, di ba? Oo. Iyo. So, yan. Ako, saro pa ka to, ang mini-wish ko, so kasabi ko, sana ngunyan na Pasko magkauli na si mama. Kasi haray o si mama eh. Tapos sana may mag-uli ng kapamilyami. Kasi minsan, kami lang ni lolo, kami lang ni mama, or kami lang tulo. Which is very mamundo. Ayun ang talaga, Christmas sa kuya. Pagsali talaga ang family mo during Christmas, garo ba ko siya itong gathering na maugma. Yeah, dahil siya meaningful na maray. Meaningful man kasi kamulang tulo or whatsoever. Pero itong, sabi nga na for family, dahil mo siya basta-basta mamamatian sa Pasko kasi nga talagang sa dito lang kami. Tapos there are times na imbes na magkarakan kami, di na kami naghahanda kasi nahalat na lang kaming ang handa kang sa muyang kapitbahay. Matao na sana. At least, tulo o apat na putahe. Sa muya na. Di pa kami naghanda. Sa bagay. Diba? Parahagad mo pala na tayo. Breaks lang pala. Parahalat lang, Pero inang maging kasi pag sadit lang ang family mo. Pero syempre, kung gusto mong maging maugma, di ba, maging ito nagsasabit ka mo ng mga bagay sa Christmas tree, nadakol ka mo. Diba? May Christmas tree ba ka mo? Kang aki pa ka mo? Ogwa. Plastic man lang. Batag. Iyo? Di ba, joke lang. Inilaog si Batag. Ano yan? Dotok or ano? Sa muya ka to, ito bagang itong sangakang bayawas, itong alang na, tapos lalagan mo ka itong mga kupunban, tapos may mga pabilog-bilog, papaikot-ikuton mo. Tapos minsan nga ginagamit pa itong papel kang hope, fortune. Yan. Tapos gigibon mo krakadina, itong bilog-bilog. O yan ang pang-design. Sa Indo. Ayo. Mga pampobri. Grabe siya. O hindi man. Kasi, yung man talagang normal yung ginigibo ka to. Di ba at the young age, makahiling ka lang na araw ka to sa araw nindo, feel mo ng spirit ng Christmas. Yes. Tama. Puro Christmas light. Kaya Christmas light. Yeah. So, ganyan, pag gurang ka na, di ba, siyempre, ang mga sana mo, medyo nagbabago rin eh. Ay, yun. Diba? Nag-evolve. Guru to Raymond. Yan. Yan. So, kang high school ka, ano si mga sana mo pag nagpapasko? So, ako kang high school ako,
May girlfriend kaya ako eh. Second year to fourth year, may ano talaga ako, may bata talaga ako. So, ang nangyayari kaya, ang ginigibo ko lang kayan, kaming duwa, kompleto mi lang ang simbang gabi, tapos dyan na kami ma-wish. Siyempre, may i-reveal si Wish, may parehas, kasi, di ba nangyari, nag-jinx na Which is, aram naman, as a teenager, pirmi mo man lang dyan ang i-wish mo na sana maghaloy pa kamo. Na sana maging kamo talaga. Yan. The second na lang ang family nangyayari. Promise. Iyo. Pag teenager ka, totoo yan. Lalo na kung ang nagtatao talaga sa imuning attention itong bako mo kapamilya, di ba? Paano pala ang ano kasi ang what if ko, di ba, paano pala kung halimbawa, nag-ano ka mo, di ba, simbang gabi? Kasi normally talaga ginigibo yung pagsisimbang gabi. Naparas ka mo. Pinag-breakan ka. Ang halimbawa, ang sana niya, ngunya na Pasko, si pinsan niya, or si friend niya, tapos magkaibaran pa lang ibaman pala si sana niya. Halimbawa, si sana mo, si girl. Pero si girl, iba mo ng sana. Si family. Iba ang sana niya. Okay man lang yan. Kaya nga hindi mo ko pwedeng i-reveal. Hindi mo pwedeng i-reveal. Kasi sabi mo, tapos na matapos ang simbang gabi, i-reveal nindo. Pwede. Hindi Ako, di ko siya hinapot. Never, di ko siya hinapot kung anong tig-wish niya. So, ang pagsimbang gabi pa lang sa Indo, para sa lang, sa ano ni? Ano gusto mo sabihin? World Peace Tulos? Sana magkabati na ang aming pamilya, di ba? Mga panahon ka tumayo, mga pakialam pag high school. Pa yan, iyo. Mga puro yung crush, mga kalandian. Uy, di man gabos. Ako to, si Sana ko. Sana ka to. Ang guro gusto. Gift ragon. Masimot. Kasi, actually, naano ko nai-istorya ko din doon sa sarang episode. Nasabi ko, ang sana ko kato talaga. Na sana tugo. Kasi di ba katong panahon, mahapot ka muna, pwede ba mag-court? Di ba? Pwede ka ba mag-court or pwede manligaw kang panahon, ano? So, kato, ang wish ko kato, na sana tugutan niya ako mag-court. Mag-court ako. Ay, taray. Tapos nagtuko kami duman sa campus. May event ka to sa school. The next day ka to simbang gabi. High school? Intrams. Pala. Uy, alam mo nito, pag intrams, dyan man nagrulo pa ng mga ligaw-ligaw na yan. Dyan nabubuo mga intrams. May log na klase. Di ba? Mga nakasibilyan. Kasi di ba most likely pag ang classmate mo nakasibilyan, mas lalo ka pang nai-inlove. Yan. Baga, sabi, iba man yan pag naka school uniform, pero pag naka casual, shit. Mapaparo ka yan. Grabe siya. Di ba? Kasi yung sabi ko sana natugutan ako. And then, day nangyari. The next year ka to, ang sinana ko na lang, sana maging maray ako sa klase. Sana na lang. Talaga. Pinray ko rin. Finish ko rin. Tapos sana ka to, maging maayos ang aming pamilya. Kasi ang sana talaga naman ka to is medyo pero gusto mo rin magkaigwa ng cellphone. Yeah. Kasi ako high school, di ako nakamating cellphone. Hindi ako tinawan ganito. Sabi ko, sana tawan ako ng cellphone. Hanggang sa naging sana na lang. Dahil na tao sa kuya. Grabe. Or sana magkaigwa ng bagong bado. Araw ganyan. Kasi, pag-tios din kami kang high school kami nga to Wow. Ika? Ako kang high school kasi ako di ko masyadong Christmas tree ka na, no? ang sana ko kato talaga, sana makaklase akong college. Okay. Talagang every Sunday talaga. Pon first year. College. Di ba high school pa lang kita, di ba? Ayun. Pon first year high school ka. First year high school, pinipray mo na makaka-college ka? Iyo gayud. Kasi ito lang talaga natatandaan ko na talagang sinana ko na mabuo ko si Siem na Banggi na makapagsimbang gabi na sana maka-college. Katatakot ako talaga ako hindi maka-college. Kasi sabi ko, talagang kaya si mama. Tapos, siyempre, katabang man lang baga siya duman. Tapos siguro,
talagang grabe ang takot ko na sabi ko, habok ko mapasupog na. Ito, hindi ko alam mapasupog ba or whatsoever na habok ko talaga na hindi ako makatapos. Kasi gusto ko talaga magklase. Favorite ko magklase. Tapos, hindi ko alam kung saan ako maduman. Saan ako sa anong punan ko. Kasi mayo ako lang talaga kanto eh. So, di ko aram kung saan ako mapuon, isang dudumanan ko, isang kakaulayan ko, ma-exam ako or whatsoever. So, ito si ito si naging, sana ko. Oh. Sana. Nahirak man mahal na Diyos, nagsan siya ng anghel. Nakatapos ka. Nakatapos diba? man. Grabe naman. Seryoso naman ang sana mo, ano? Iyon lang talaga kasi natatandaan kong sana. Kasi, di man ako kagayunik ang high school eh. May tumon pa ako kadto. So, Mayo man yan dyan. Lord, sana sa Pasko pumuti na ako. Pag Pasko, tinawan ka ng foundation, ginamit ako, sige na, maglagay ng foundation, buhawak mo. Pumuti ka. Sabi mo ganyan, Pasko lang eh. Nilaklak ko na nga si glutathione, hindi talaga nag-epek. Ito nga ng high school, di ba? Iba man ka talaga pag pa. Sana ngayong Pasko, magkaroon po kami ng bahay, di ba? Tinaw sa indo si bahay, pinarenta lang sa indo. The next day, mayo na karong. Lord. Happy New Year lang. Goodbye. Sana sa Pasko, magkaroon po kami ng sasakyan. Pinasubring sa indo sa sasakyan. Na 26 mayo na. Di ba? At least, nananasan mo. Okay. Bongga. So ngunya nag-improve ka na, ngunya nagugurang ka na, di ba kasi pag nagugurang ka na, ngunyan. Medyo nagiging mature na rin ang magiging sana mo na ngunya na Pasko. Bako na itong mga pang-aki. Bako ng materialoso o materialistic na bagay ang nahagad mo kay ama. Iyo, tubot. Ako material pa nang ako. Material pa nang gadi. Kasi without that material, ngunyan? Hindi ko magigibo. Oo. Without that material na sinasabi. Kasi di ba normally pag Pasko kasi, nagtatak na sa utak ang tao eh. Di ba? Na pag Pasko is gift. Di ba nagiging material gift na eh. Oh. Di ba? So gusto mo sabihin emotional. So ngunyan, pag tinawan ka pala ng... Ako peace of mind eh. Gagi. So kapag sinabihan ka pala na regaluhan ta kang ngayon ining daga, ay, bongga. Kaso may papel, tabagong material. Di ba, mauugma ka kaya? Di ba? Nasuya ka, tapos nasa pasok pa si daga. Di ba? Kaya so normally kasi, pero pagpapasko, bilang sa satuya, talagang accompany talaga na material na bagay. So ano ang sana mo ngunyan? Sana ngunyan na Pasko, anong sana mo? Ikael, anong sana mo? Bakungon yan ang sana ko pirmi. Ang pirmi ko lang pag Pasko na, since 5 years na kaya ako digdi sa US, na sana mas mapaamay ang pag-uli ko. Yan na lang. Para makaibanan ko ng mag-ina ko. Panaghalig ka ngunyan, amay ka man mauli. Na ready. Na ready. Pero aside from that, pero mga kasi pag-ulayan talaga si mga sana ngayong Pasko na short term, long term, saka mid-term. Pero sa kunyan, material thing na short gusto mo term, lang anong gusto mo lang na makuha? Di ba kasi mali mo may Santa Claus na nagdadako. Makantong natin sa dyan. Dahil lang sa ko. Siyempre, bagong PC. PC. Yan. Mababa lang yan. Family computer. Family. Yan PC. Lang. Tapos na sana ipupunan kong sa aga po na Amoy Naiton podcast. Yan, sana po maging successful sa mga umabot na taon. Yan lang nila wish mo na Pasko. Yan. Yan ang midterm mid pa lang yan. Ang pinaka long term ko na talaga itong sana makapag-ipon ng amay para makauli na para sa Pinas na ako settle na. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Buwisit. Ikaw muna. Ikaw na muna. Last ako. Hindi ko aram eh. Ako, ang short term ko, simple man lang ako. Gusto ko lang magkaigwa ng, gusto ko magkaigwa na ng sadiring daga.
Simple nga ni mo na. Simple ba yan? Kabongga na yan, B. Parang ano na yan, ha? Grabe long nga, term pag na yan, long term eh. na yan. Short term mo Iwan, na, be. Ako din, ang siguro, kung simple lang, siguro, ngunyan ng Pasko, gusto ko ma-achieve kang taga Bicol 5,000 na Siguro Ay, man siya, okay. na 5,000 following. Madali lang yan. Madali lang Short term siya, pwede. actually. Madali lang So, talaga. Yan ang wish ko niya na Pasko. Na sana si mga nagdadaralan sa Satuya, si mga nagtuturubod, si mga data mo na tatapakan. Kasi baka may mga episode kita na pirmita na lang. Yeah. Pirmita na lang dinadali, masakit na. Si mga nagtutubod dyan, na sana supportahan nindo. Yan ang wish ko lang. Na sana supportahan nindo sa mga proyekto. And then sana makialam ka mo sa mga issue Yeah. na ginigiwa ko yung Okay. taga Bicol. And then, Midterm. ang midterm ko, ano ba? Anong kinoconsider mo as midterm? Ano bang mga... I don't know, ikaw nagpoon kaya kang midterm na yan. Si Edla Ilos gani, di ba? Ako nakasimbag Short na term ako. na PC. Tapos na siya. Ako siguro, maski yun nga ito, na pag makaipon din, ning maski para papaano, and then makapagpunta ning sa diring daga. And then, ang long term ko, sana maging successful ang gabos na mga iniisip ko sa payo. Di man actually gabos. Siguro generally, kasi di ba, kung ang wish ko sana kung ano man ang buot na itaon ni Lord, maging maugma kita na, di ba? Yeah. Yun na yan. Grabe. Hindi ko naaharap ko. Pero pang Miss Universe. Ayo. Ako short term ko, gusto ko ning bagong wardrobe set. Wow. Itong day ko na kaipuhan ng pagudiwa. Itong day ko iisipon na, ay, gura ni. Bon. Wardrobe? Anong wardrobe? Itong bagong... Panggira? Warman yan, be. Wow. Gusto ko bagong gabos, something. Yan lang. Short term lang. Kasi madali Aram, na yan. aram nang ireregalo. Aram nang Shopping ireregalo. Bikini Ano ba? yan? Shopping spree. Yeah. Sana. All. Tapos ang mid ko ba? Sana may ang mid ko? magpadara lamang ng stars digdi sa Satuya. Ay, Pero iwalit. makahirapan man lamang ang Pasko kang mga taga Bicol podcast. Ay, naku. Tapos Oo. yan, ang mid ko siguro, sana, may saro akong bagay na di ko pa ma-share, pero sana maging successful ito na na proseso kung ano man itong bagay na ito. Yes. I-share ko sa Indo next time. Sana maging madali, dahil ako masakitan. Day mo na to isana kasi given na to na magiging Ayo. successful. Ay, wow. to. Ayan. Ayo, Sige, sana climate dahil na ko lang. naisipo na dahil, yan. Or maging preparado akong maray. Yes, Yan. Yan na lang. Oo. Tapos ang long term ko man is sana Sana makulit dahil naman magputi ang buko. Kung nagpuputi ng balbas ko. siya. Ayo. Nagpuputi ng balbas Ako nakakailing naman ako. Bulbul. Bulbul. Sana madagdagan ko pa si savings ko para at least makauli na kami. Tapos kung ano man ang si mga kagustuhan niya, sana kagustuhan kumbaga, maging successful talaga para makauli na katantulo. And then, World peace. yes, magampanan Sponsor. ta na talaga. As in, maging ma-focus ta na si dapat ang fokusan. Bako na Ayun. para empleyado Sponsor. sa ng permi. Magpara-empleyado sana mong Yan, pag yan. kang buhay. Ano mo sana ngayong Pasko talaga? Pero sana ngayong Pasko magkaigwanin kita ning bright idea. Sa freedom. Ako bright idea lang. Magkaigwa lang ako ning bright idea na aram ko garo nakasurat na gabos. Susunodin ko na lang. Feeling ko kapos man ay naisip mo, bright eh. Hindi, pero gabos nga ni. Pero what I mean, Kaso, kaipuhan mo lang siguro magpasaro-saro lang. Pero hinay-hinay lang. Have your own, kumbaga priority. O priority. One step at a time. Yan. so ngayon, inahapoton ta. So, di ba, may sana ngayon yan na Pasko kita. So, ano ang dapat mong ibuhon para ma-achieve mo si sana ngayong Pasko mo? Yan. Doble kayod. Oh my God. Di ba? Sako kaya computer. Tapos Puro si bakarangalod. podcast. Tapos itong makauli. Di doble kayod. Iyo, puro kwarta sa iya yun. Iyo. Pero yun talaga, anything na gusto mo talaga is medyo related Sabi nga na ni sa kayong kwarta. mga gurang, paano ka ngayon makalupad kung ka ngayong pakpak? Niyo. Right. Di ba sabi mo nga ni kumandong Bon, it's all material things pag sana ang mo talaga. Ang Sa kahapotan. wish mo. Ang Yeah. wish mo permi. Kasi yun na nga niyo. Gusto ko mangyari tong tulo, it Ay, all punong ends sa kwarta. money. Yeah.
Ako talaga, sabi ko nga sa inyo last time, ang gusto ko talaga is magkaigwa lang ning properties, ning daga. Kasi from there, pwede mo lang gibuhan ang mga basic necessities mo, basic needs. Simple mo lang pangarap ko eh. Magkaigwa ning katuninungan ng buhay ko, magkaigwang kaugmahan sa, peace of mind. Yun mo lang importante sa mundo eh. Di ba nahiling mo na si mga gurang? Nahiling mo na si mga inarataman taning mga gurang na garo example na to kang sa imong ay hahalato mo pang maging arog ka kani. Igwa ka man ko taning kwarta. Igwa ka man ko taning nagadan ka man nga ni. Maka ng oras. Di ba? Yeah. So pasubakon mo may $1 million ka sa account mo. Magayon ang sa imong apartment. Magayon ang sa imong mga gamit crystals. May collection ka ning several drinks. May magayon kang higdaan. Magayon nagkabus. Tapos nagka-COVID ka lang. So kinaumaga nagtigba ka. Mayo. Ay, na si kwarta mo. As in, diba? Inataman mi lang siya. Kung ako ang araw ka yan, ang nakasulat sa Last Will Testament ko, pasulo ko gabus. Uy, grabe naman yan. Grabe naman yan. Baka sa diriho naman. Di ba? Sabi mo kaya, ayun na nga nito, nagadang ka na pala. Last Will Testament mo, para may makinabang, pasulo mo gabus. Ako for me, lang. Siyempre, di ba, garo, adal na kasi yan eh. Garo, tinaawa na kita ng mga idea kang mga dapat ang gibuhon na. Dawa, ano nga yung gibuhon mo? Yun, nasa message na ako tulos na. Di ba? Na, may mga sana ngayong Pasko kita na very materialistic talaga. Na very kaipuhan ng kwarta or whatsoever. Pero, minsan na-realize na si sana ko niya na Pasko mo na material, after mong makuha, paano na? Di ba? Garo ito, naugma ka for the meantime. Pero, after that one, wala na. Garo, maaasa ka na naman or maarang ka na naman next year ng material na bagay. So, garo siguro mas magiging mo yan kung halimbawa kapaskuan. Dapat magkaigo kita ng paghangad na internally. Na sana magkaigo kita ng tawan kita ng katuninungan, magkaigo kita ng contentment sa buhay. Or tawan kita ng maray na kaisipan para kita maging mapauswag ta sa tuyang sadiri, bako lang sa tuyang sadiri, pati na din sa tuyang kapwa. Kumbaga, garo domino effect na matatabangan mo ang sadiri mo, matatabangan mo din ang kapwa mo through your project. Yes. For example, through your business, through your community or something, which is suntok sa buwan minsan, siguro kung dahil mo pupukusan, dahil mo gigibuhon ng gabos mo, sabi nga ni Ingay, di ba? Yeah, diba? Give your all. Just do it. Just do it. Don't, dahil mag-overthink. Kasi, ang nangyayari kasi ngunyan is that, yeah, you can live on the present, pero syempre, ang future mo, ang later mo, makakanpananggad eh. Di ba? So, you need to think of something na talagang matao sa imo. Ika ba, El? You think about the present or you think about the future? Or both? I think about the future na. Kasi sabi ko kay Agum ko, ay sipon na lang ang magiging future kang kita, bahala naman kita. Ma-fulfill talaga ang future ni Akita. Pagdakula niya, di kita na lang, sa dirita na lang isipon ta. Kaya na naman yan. Since okay na, maging okay naman siya. Arkan kami. Ako man kaya, I think about the present. Mas pinapahalagan ko si presensya. Or si present na nangyayari. Si present na nangyayari. Si presente, yeah. Kasi, there are times na ang sa buhay baga, or sa sabihin ta ng halimbawa ngunyan na Christmas, di mo na mamamatian itong Christmas ng igwa kang ngunyan sa future or sa nakaraan. Kasi ini ang dapat igwa ka. So, kung ini-enjoy yun ko, mas ko siya, mas matatakba sa isip ko. Because there are times kasi, saro na sa mga example na nadangog ko, itong nangyari duman sa ni Aga Mulak, saro siyang Amalia Fuentes ba yun? Basta, saro siyang may kwarta and all. Tapos sinasabi niya na, ang gapos na ang ginigibo niya para sa aki niya. Ang gapos na ginigibo niya para sa pamilya niya. Kaso nga niya, nagadan si nainot si aki niya sa kasagum niya. Siya na lang sulo. May siyang so may future nga ni Isinda, pero si pa man manginginabang. Pasalo niya na lang.
So sa kuya lang, mas gusto ko itong na-enjoy ko si present kaysa itong, naisip ko din syempre ang future, kasi man ang dae. Pero in a way, mas dakol kong ginugugulan ko ning pansin, mas ina-exertan ko ning effort, si present. The only thing kasi is, arog yan kayo na dapat si present mo, you're living on the present, but your present must be related duman sa future mo. Kasi, ang sabi nga di ba, halimbawa, sana ngunya na Pasko, di ba, gusto ko magkaigwa ning, halimbawa, gurang na kita, gusto mo magkaigwa ning computer. Kung, siyempre, di ba, paano ka magkakaigwang computer? Di ba, siyempre, si present mo ngunyan, kaya paano magtrabaho? Kasi may naman ibang marigalo sa imo. Di, mag-utang ka muna sa credit card. Di gwa ka na. So, garo man lang kasi yun. Pagkadan ka na, di mo naman to hindi ka naman habulon. Which sabi nga, di ba, kung anong ginigibo mo ngunyan, magiging iyo ka sa aga. So, you live on the present with something on the future. Ano nang isa na ngayong Pasko tang uralay? Pero isipon mo, dahil mayo kang future kung dahil mo bubuhayan ang present mo. Di ba sabi mo nga, dapat kung anong ginigimo mo sa presente, dapat konektado sa future mo. Oo. Kumaga, gabos kita tama. Gabos kita kaipuhan. Yeah. Kumaga, both is really needed. So, which is lucky kita kasi igwa kang present, igwa akong future. Oh, and I thank you. Wala ako ng present mo, di na akong future mo. Kakiragan ka mga demonyadong mo na episode din para sana. Sunod. Pero di ba? Sabay Kasi di ba niya na Pasko? Ako talaga ang wish ko lang sana. Yeah, anong wish mo? Wish ko niya na Pasko is magkaigwang realization ang tao, na magkaigwang mag-evolve ang pag-iisip ng tao, na mapagalo na kadakulo ng negative things na nahihinig mo sa social media. Oh my God, yeah. Kadakol ng mga negatibong, ginigibo, krimen. Minsan nga na iniisip ko, siguro, parehas man lang ni Kadto Nagkataon lang, ngunyan kasi may social media, gabos na bagay documented. Pero, syempre, nagkakaigo kita ng anxiety Di ba? Nagkakaigo kita ng pangyayari na matabang sa satuya, na mai-realize na mali pa lang talaga dapat. Yeah. Di ba? Na sana ngunyan na Pasko, padangatong taang kada saro. Na sana ngunyan na Pasko, na magkaigo kita ng open-minded na, ano mo yan? Yeah. Iyon man lang yan Yan. May antik ba background ng takay? Oo. So, si El, anong wish mo ngunyan na Christmas sana, 2023. Ayo. Pero, and mensahe. Ini pang side wish ko na sana itong consistency mangyari na sa ko. Yeah, tama. New Year resolution. Resolution pala yan pa kung wish, no? Iyon, no? Yeah. Kaya yan. So, mag-episode kita sa New Year resolution. Yes. Abangan which yan. Is, pinupunan ko na siya. Kasi, nagpuun yan dahil kay di ba? Kay Boss Carepa after the interview. Yeah. Dahil sa sinabi niya na man ako. Tapos, pinag-ulayan ni paring Bon off-air about consistency. So, sabi ko, it's time na, magkauganing consistency talaga. Sana, wish na lang talaga sana maging successful ka, boss. Sana si mga nagdadarog man sa tuya, si mga natauaning mga adal, mga inspirasyon. Sana ka, boss, kita maging successful sa loob kang taga Bicol podcast community. Yeah. Na sana magkaigo kita ng komunidad na maugma, positibo, nagtatarabangan, kung igwang pagtabang. Kasi siyempre, baka sabihin kayo nagtatabang, baka di man iniisip na kita may mga pangangaipuman, na may mga kwarta. Tama. Matabang kung matabang. Pero sana, tabangan tamuunaan sa satuyang sa diri. Puunan ta. So, yun ang sanang wish ko ngunya na Pasko sa Taga Bicol Podcast. So, saka sa mga taga Kanatonatics ta dyan, haputon taman sinda, ang wish mo ngunya na kapaskuhan? Yan. Baka pwede man nindong itag kami, di ba? Yan. Itag Okay, nito kami sa mag-comment magiging ka mo. post nindo kung ano ang wish nindo ngayon Ano na ang Pasko. wish kan sarong Kanatonatics? Yan. So, ini po si Bon. Ini man po si Christina. Ini man po si Linus. Ini ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang...
kagabi ko. Sana ngayon Amo na ito, Share ko lang po sa inyo. Meron po kasi akong alagang pusa. Tapos, dinala ko po kasi siya sa labas ng bahay namin. Amo na ito. Para umihi. Tapos, yun pala.